Ang ganda. Pa-outfitin natin araw-araw yung bata. Ay, ang liit na bata. We might not see it as the right time, but in His time, it is always the perfect time. Hey everyone! Welcome back to another vlog. Naisip ko na buksan na yung mga boxes like the swaddles and all of that. At yung mga damit, maayos ko na. Nakita ko na yung mga mas maganda na brand. Like this one, the swaddles that we got. The Aden plus Anais Essential. Mas maganda ito guys kasi meron siyang zipper sa baba. Ito meron siyang para sa paa. So kung nagising si baby, I don't need to pull her legs up. So open lang siya. Compared to this one, nawala siyang opening. So, you really need to pull the baby's legs out if you need to change the diaper in the middle of the night. May ganito pala. Tingnan mo, hindi ko alam na may mga ganito na may zipper pala ng ganito dapat. So, ito yung ikikip ko. So, probably these are the stuff that we're gonna use at night. Pinafold ko na sila, tinatanggal ko na sila sa mga packaging. Like, the socks. Bibili pa ako ng extra na mesh bag para sa washing machine. Yung parang ganito na pang washing machine. Para yung mga tiny stuff niya, like this one, lalagay lang namin sa mesh bag. Kasi ganun din lang naman kapag naglalaba ako ng mga delicates. Para hindi sila agad mawala at hindi sila masira agad. So, tinatanggal ko yung mga ano guys. Yung mga nakakatusok, tingnan mo oh. Ito, naanuhan na naman ako. Yung ganyan, yung para sa tag. Like that one. Tinatanggal ko kasi baka mamaya hindi ko makita, nasasaktan na pala si baby. Ang daya! Akala ko lahat may ganito, yung binili naming socks. Akala ko lahat may ruffles, yung iba pala ganito pala, nakapagitna siya. Ang daya nila sa packaging. Ang daya. Tingnan mo paano sila mag-package. Yung may ganyan siya, yung may ruffles siya, nasa may bandang harap, tsaka sa likod. Tapos in between yung walang ruffles. May binili pa pala si Mac na ganito. Oh my gosh. Ang daming socks. Mittens niya. Ang cute ng mittens. Ang liliit. Bumilad pa ata sila mother-in-law ko ng ng mga socks and mittens. Tignan mo, muntik nang nawala. Nandun na. Ito yung sinasabi ko talaga sa mga socks na to. Sige na lang din. Kahit madami, alam ko mawawala lang din sila. Kakainin sila ng washing machine. Ito na guys, yung mga ano niya, oh. Ang liliit. Pati na yung mga bows pala niya and flowers na headband niya. Ang ganda. Ang cute. Kontra ko ng kontra sa kanya na binibili namin to. Pero, ang cute pala. Sana hindi to hilain ng anak niya. Yung pamangkin ko kasi, hindi namin na-enjoy na lagyan ng mga ganito. Kasi first, sobrang nipis ng buhok. Pakalawa, hinihila niya lahat ng nilalagay niya sa ulo niya. Yan. Ready to wash na to. Order ko na lang yung mesh bag. Kasi may mesh bag kami dyan. Pero kulang yun. So cute. Mag-summer na sana, baby. Naku talaga. Tapos may mga damit pa pala sa taas. Yung mga galing sa Canada. May mga binili ako sa Canada eh. So, hopefully nga makauwi kami next year talaga. Kasi yung binili ko na mga pang summer niyang iba pang 1-year-old. So, sana makauwi kami ng Pilipinas. And not next year, kapag nag 1-year-old siya. Para naman magamit niya yung mga pang summer niya. Mga pang pool. Kasi pag mag 1-year-old siya dito, winter pa lang. Ito yung isang problema ko kung paano ko lalaban. Wag ko na kaya labhan. Ganito kasi siya, Pwede kaya to? Ay, tingnan nga natin. May direction naman for washing dito. Machine wash called Gentle Cycle. Okay. Kailangan ko palang i-gentle cycle lang to mga to. Hindi naman sila madumi. So, i-gentle wash ko lang sila. Bumili na ako ng mga burp cloth ko. Actually, yung simple lang na burp cloth yung binili ko. Gusto ko kasi na yung madali lang siyang labhan. Yung pag na-burpan na niya, tapon. Laundry na. Ganon. So, mga ganitong muslin burp cloth lang yung binili ko. Pang cover lang dito kapag magpapaburp kay baby para hindi naman yung damit namin ang mapaburp niya. Ito, cute to, pero hindi ko alam kung magkakasya na ba to sa kanya agad-agad. Parang swaddle siya, so pwede niyang gamitin pang labas pag magpapacheck up kami din na cover niya. Ang cute. Ang cute ng mga gamit ng bata. Ay, naku. Buti na lang din babae yung baby namin. So, tatanggalin ko lahat ng packaging ng mga to. Newborn pala lahat kong nabili namin na to. Magtataka siguro yung
taga-collect ng recyclable namin. Kasi lalagay ko tong mga to sa recycle bin. Sabi niya siguro, ay, buntis pala tong nakatira dito. Hindi na kasi nila ako nakikita eh. Alo, ang liit! Newborn! Sa bagay, maliit pa lang naman siya. Ito yung mga gagamitin niya na lang na una kasi sobrang liit pala talaga. Newborn pala tong mga to. Itong mga to ba? 0 to 3 months din. Okay lang yan. Pa-outfitin natin araw-araw yung bata. One more thing pala guys na iniisip ko is about this stuff. Kasi meron silang mga magkakapartner. Di ko alam kung paglalaban ko ba to after kong maglaba, pagsasamahin ko pa rin sila sa hanger na magkakasama sila or what? Kasi halos pwede namang i-mix and match. So, I don't know. Pipicturean ko ba to para ma-memorize? Malaman ko kung ano yung mga partner niya. Problema ako sa dami ng damit niya na puro 0 to 3 months. Kaya, sabihin ko talaga pag may mag-gift, huwag ng 0 to 3 months. Dapat pang 6 and pataas na. Ito yung gusto ko na going home outfit niya. Going home outfit. Ang laki. Feeling ko malaki ito sa kanya. Pero ang cute kasi. Ganito siya yung panloob niya. Tapos, may cardigan siya. O, diba? Kasi lalabas siya winter time. Tapos, may pants siya. And then, lalagyan natin siya ng socks niya, tsaka mittens niya. Uy, may kakulay. Buti na lang. Walang pink. May kakulay siya na socks niya. Diba? Ganyan yung butis niya. Tapos, asan yung mga beanie? May binili akong beanie, tapos may binili din si Mac na beanie, ang alam ko eh. Yung mga binili ko na beanie nasa taas kasi dala ko pa yung galing Canada. Kala ko kasi yun yung nursery na gagamitin namin. But anyway, kailangan change of plan. Ganyan talaga. May confess pa siya dito. After 3 days pala kasi check up na, so kailangan dalhin namin si baby. Sakto lang pala na bumili kami ng mga pang-winter niya. Hindi ko talaga naisip yun, guys, na kasi sabi ko kay Mac, tama na yung pagbili ng mga damit. Ang dami na niyang damit na pang newborn tsaka 0 to 3 months. Tapos sabi niya, wala pa siyang pang-winter. Kaya napabili kami ng mga jackets niya. Mahal talaga ng jacket na to. Pero ang cute talaga. $40. Diba? Pero ang cute talaga. Mahal nga lang. Pero cute. Ay, crop top siya. Ngayon ko lang na-realize, pero ano ata siya, parang blazer ata nitong dress. O parang sweater niya. So parang ganyan yung magiging itsura niya. Ay, ang liit na bata. May crop top ka na. Pang premature pala to. Kaya palang liit. Premature. Ay, nako. Kalokohan. Finally, guys, natapos na ako sa pagtanggal ng mga tags, pagtanggal ng hangers, pagtanggal sa mga boxes. Hindi ko na lang tinanggal sa hangers and hindi ko pa tinanggal ang tags are yung mga 12 months and above. So, ito, dyan muna sila. Mga pang 12 months niya. Ito din pang 12 months. 12 months. Yung mga airy lang na 6 to 9 months pala tong isa. But anyway, matagal pa naman. Mga airy lang na damit na pwede niyang gamitin. Ito pang 18 months, I believe. Lalaki to na daddy's girl. Nakikita ko na yung future ko. Nakikita ko na yung future ko. Iiwan ako ng dalawang to magmamakdong dalawa na while tulog ako. Ang dami ko pa talagang iniisip na kailangan kong gawin. Actually, yung mga damit sa taas, hindi ko pa sila ibinaba. Pero itong mga to na na-sort out ko na for laundry na kasi siya. Ganito siya kalaki pala, guys. Ayan. Yan lang. Yan lang. Pero may mga binigay na damit yung mga dating, yung mga ka-work ko na pang 3 to 6 months na damit. So, yung mga yun naman ay siguro magiging pambahay lang niya. Kasi yung iba dun, parang panglalaki kasi. Ano kasi yun, parang dating gamit ng mga apo niya. So, nung pinapili kami na, pili na kayo before ko dalhin sa Goodwill. Namili kasi ako ng isang bag din na malaki siyang ganon. So, kumuha ko na pwedeng pangbahay lang ni baby if ever. Kasi ang bata, laging maano yung damit, madumihin, ganun. Lalo na kapag marunong nang kumain, marunong mo nang mag-crawl, ganyan.
So, nothing to worry naman sa paglalaba. May washer and dryer naman. Pero yung mga 3 to 6 months, pag ano na siguro, hindi pa naman kailangan na ngayon siya. Kasi hindi ko siya dadalhin sa Sioux Falls. Or ano ba? Kasi by 3 months siya, nandito kami sa Iowa by that time. Hopefully, nandito na kami sa Iowa. Pag nandito na yung mga parents ni Mac or hindi ko alam. Kasi if ever talaga na wala talaga guys, pinifigure out pa namin kung paano yung gagawin namin sa schedule namin ni Mac. Pero nagsabi na ako sa hospital na there are days na hindi ko na mapapasukan. Tapos ang sabi ko talaga kay Mac, kung ayaw nila akong payagan dun sa nire-request ko na schedule, talagang magre-resign na ako. Magbabuy out na. Magbabayad nga lang ako ng breach of contract. Pero ayoko kasi sanang mangyari yun. Kasi very, naman yung pagtanaw ko ng utang na loob ba sa agency ko. Grabe talaga. Sobrang thankful ako na nandito ako and I met good people sa lugar na to. Nagsabi na talaga ako sa director ko na baka hindi ako makapag-work ng mga certain days na ganito kapag nag-work si Mac. Kailangan talaga may certain days na mag-work ako, ganito, ganyan. Tapos, nilista lang niya, okay, lang natin yan, ganito, ganyan natin, i-request natin yan. Tapos, sinabihan na ako na, what's your plan after your contract? We want you to stay. Ang focus ko pala ngayon is to be healthier for the baby. Ang hirap. Ang hirap na masaya na madali. Hindi ko alam parang ayoko mag-complain na mahirap siya. Kasi ang nahihirapan lang naman kami, paano figure out yung mga plano namin sa buhay. Hindi kami nahirapan na saan tayo kukuha ng ganitong pera, saan tayo ganito, ganyan. Yung talagang time management and plans lang talaga, dun lang talaga kami nahirapan. Very thankful naman na sana lang yung mga budget namin magkasya talaga. Kasi sana lang din na hindi magkaroon ng any complication sa panganganak at si baby. Yun lang talaga naman guys ang prayers. So sana kasama namin guys sa pray para sa delivery and sa pregnancy namin. Mahirap kasi may mga ibang tao kasing hindi happy para sa happiness ng iba. But let's not deal with that. I don't wanna dwell in those situation. Love lang para magaan ang puso natin. Hindi tayo Pero yun guys, medyo mahirap siya when it comes lang sa na-figure out yung magiging time management namin paglabas ni baby. But hopefully, we'll be able to figure out. Talagang madami kaming isa-sacrifice. Pero syempre, na-foresee naman na namin na ganito talaga yung mangyayari. That's why last year, we didn't try to get pregnant kasi sobrang busy. Ang dami naming projects, especially kay Mac. Nag-take siya ng board, ganyan, nag-NCLEX and all of that. Dami kaming mga tinapos muna bago talaga nag-start na mag-try. Perfect timing talaga. As in, I believe in the timing of God talaga na perfect talaga siya. We might not see it as the right time, but in His time, it is always the perfect time. Kasi lahat ng bagay na dumarating sa buhay natin may purpose. Yung length, yung duration ng trials, ng mga yan, parang ngayon ko nagigets na, kaya pala dumating yung ganito sa buhay namin para maging ganito kami. Happy! Sana happy rin kayo. Sana happy rin kayo sa happiness din ng iba at sana maging happy din kayo sa life ninyo. Para magaan ang buhay, magaan ang puso. Thank you so much everyone for watching. Hindi ko alam kung may sense ba to. Basta start na to ng nesting ng mommy. Probably maaga pa para sa iba, but I'm starting na kasi alam nyo naman ako, I'm very futuristic. Gusto ko kasi lalo na may involved na kasing bata, so I'm more on the future na dapat prepared talaga kami. Well, it's not gonna be perfect. Alam ko naman na hindi magiging perfect ang lahat. And thank you so much guys for the overflowing support. Sana maging happy tayong lahat. Pray lang. Kapit lang. Mapagdadaanan natin lahat. We will get through this. We got this. Ayan. If you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is Jevmia. You can message me there. You can see my post there. And if you haven't subscribed to this channel yet, please do subscribe. And hit the notification bell button para lagi kayong update every time that we have a new upload on this channel. I'll see you guys again on our next one. Bye! Life is gonna be great.